If you ask me, sino ba ang bias ko? Mga marurupok sa papel dyan. Labas-labas. Ayoko na sabihin kung magkano ko siya nakuha. Ito yung POV, I'm so excited! Hey guys! What's up? It's Renee and welcome back to my channel! We'll be unboxing today, but may twist, no? Hindi siya BTS. So, siguro based on the title, you know what I'm talking about already. This is actually my first time mag-unbox ng hindi BTS group. Since I started my channel, puro Bangtan lang yung ina-unbox ko. So, I'm really excited for today kasi nga, it's a very different one. For today's video, we'll be unboxing Astro's Season's Greetings 2021. Na-addict kasi ako ng bongga sa True Beauty. So, thanks to Cha Eun-won, discover ko ang Astro. Of course, nung una, bias ko talaga si Eun-woo. Pero, as I jump into the fandom, grabe. Sobrang rare ng mga pieces niya. Ang hirap kunin lahat. Wala talaga sa plan ko is ng Astro kasi ayoko mag-multi for the reason na kapag na-addict talaga ako sa group, talagang gusto ko bilhin lahat ng merch niya. And alam niyo naman, diba sa K-pop merch talagang pricey siya. Nag-start akong makinig sa music ni Eun-woo. Tapos parang nalulungkot ako kasi konti lang yung songs niya, less than 5 lang. So parang nabibitin ako. So then, nag-decide ako na makinig na lang sa Astro kasi andun siya eh. Tapos, ayun na, grabe. Ang una kong napakinggan na music, Love Will. Tapos parang yun eh, paulit-ulit yun, Love Will. Sa album nilang All Night yata yun. So, paulit-ulit yun everyday. Tapos parang, yun na, nag-branch out na ako. Then, ayan, nanonood na ako ng mga music videos nila, live shows, ganyan. So, I'm still in the process of fandom, but I can consider myself as an aroha na. So, nakakatuwa kasi bukod sa pagiging army, ayan, aroha na po ako. If you ask me, sino ba ang bias ko? Noong una talaga si Nunu, so Eun-woo, dalawang Astro members pa yung nakakuha ng attention ko, which is si MJ and si Sanha. Nagustuhan ko si MJ kasi ang taas ng boses niya and watching yung mga videos sa YouTube, ang taas din ng energy niya, nakakatuwa siya, kaya ayun, naging bias ko siya. And si Sanha naman, he's so cute. Medyo kamukha niya si Subin ng TXT and ayun, nakakatuwa. Kaya ayan, tatlo sila. Ang bias ko, tatlo. Weird. Sobrang weird dito kasi usually bias ko isa lang. Sa BTS si Jimin, of course. Isa lang. Tapos yung bias record ko, depende. Pero ito talaga, alam mo yung pantay-pantay silang tatlo. Wala, hindi ako makapili kung sino ba. Kaya ayan, tatlo na lang sila. Ang dami kong in-explain pero I'm so excited na unbox to. Before we jump into our video, be sure to click the like button down below if you want more unboxing of Astro goodies and if you like this content. And if you're new to my channel, be sure to click that subscribe button down below and the bell notification beside it for you to be notified whenever I upload again. Without further ado, let's now start unboxing this baby kasi I'm so excited na. I got Astro's Season's Greetings 2021 from Infinity Star. So, ayan, sa kanila ko siya nakuha and on hand to. Ang nakuha ko is yung red-orange. Ano ba to? Red-orange or orange? Pero nakuha ko is yung red version. Actually, gusto ko rin kunin yung black, pero wala siya ng black. Naka-order naman ako ng black. Yun nga lang, nauna dumating to. So, I'll also be unboxing yung black version. Pag nakuha ko siya, of course, yun, hindi ko pa pwede disclose kung kanino ko siya nakuha. Kasi baka mamaya ma-jinx, diba? Mamaya hindi ko makuha. So, eto na lang muna. I'm actually curious kasi I've been unboxing siguro 3 or 4 na ng Bangtan Season's Greetings. And I'm curious kung anong kinaiba nila. But not that this is a comparison video. Wala lang. I'm just curious. Ayan, let's open this baby! Ayan, so nabuksan ko na siya. Here are they. So, meron siyang pouch. So, I'm not sure kung kasama ba tong pouch na to or freebie from her. So, I'll check it out muna. Nakuha ko to for 2,850 pesos. Hindi ko sure kung yun ba yung pricing niya talaga. Pero kasing presyo niya yung Season's Greetings ng Bangtan. So, I guess it's a decent price. 2,500 lang talaga yung una niyang binebenta sa akin. Pero gusto ko kasi may POV. So, sabi ko, kahit sinong POV yan, gusto ko lang. Wala lang. Gusto ko talaga si Eun-woo makuha. Pero yun nga, Hunger Games, sobrang treasure hunting si Eun-woo. So, sabi ko, kahit si MJ or si Sanha na lang, sana meron. And luckily, so, ayan. Nagbayad ako ng extra 350 pesos for the POV, which is, I guess, it's okay. Tada!
Oh my God! Sobrang surreal nito kasi ito talaga yung first non-BTS group na i-unbox ko ever sa channel ko and I'm really excited. So, para siyang toolbox. Naalala ko talaga yung si ano dito, yung regalo ni Suho dun sa sister ni Jugyong. So, wait. Let's now open this box. I'm so excited. So, orange siya and then sa harap, andyan lang yung mga names sila. Chao no yun, Sanha, Moonbin, Rocky, Jinjin. Oh, wait lang, asa si MJ? Ayun, nandito si MJ. Ay, wait, bago to. Oh my God. Ito muna pala. I believe freebies niya to. This is my second transaction na sa kanya. First transaction ko sa kanya is binili ko yung Uno Pikit niya. So, ayan. So, meron... ano ba to? Hindi ko alam kung ano to. Ayan, meron ito. Freebie from her. And then... ay, ang cute. Yeah. Cute, diba? Pouch. So, ayun, mahilig pa naman ako sa mga ganito kasi dito ko nilalagay yung mga charger ko. So, thank you so much, Infinity Star. And then, last freebie, ayan. So, meron parang post-its, notes, ganyan. Thank you so much, Infinity Star. And, ito yung POV. I'm so excited! Si Sana and si MJ nga yung binigay niya sa akin. I'm so happy nakuha ko yung dalawa ko pang bias. Actually, nakuha ko na rin yung POV ni Uno and ayoko na sabihin kung magkano ko siya nakuha. Pero nakuha ko siya. Yun nga lang, hindi ko pa pinapaship kasi ang mahal ng shipping fee. So, meron naman akong pending order sa kanya. So, sabi ko na lang, combined shipping na lang para man masulit ko yung shipping fee. So, ayan. Pagkabukas ko, ayan siya agad. No! So excited. So, first is this one. We have the planner. Ooh! So, meron silang parang individual pictures dito na nakakasawa. Which is probably hindi ko rin naman to gagamitin. But still, ayan. Tada! Moonbin, si Sana, si Uno! Si Jinjin, si Rocky, and then si... Oh, cute-cute ni MJ. Ang cute-cute niya. Yun lang yung pictures nila dito. Pero ayun, syempre hindi ko to gagamitin kasi... Ewan ko, siguro ako lang yun. Pero nanghihinayang ako na gamitin yung mga ganito. Tapos... that's just me. Anyway, next item is this one. This is the photo book. And yeah, I'll share yung laman nito din. Pero wait, titignan ko muna yung laman niya for myself. Oh, MJ! Ang cute-cute ni MJ! Pugi-pugi! Oh! Ayan, meron tayong photo book. Tadan! And then, next we have, ito na yung desk calendar. So, madadagdagan yung desk calendar ko dun. So, oh! Cute! Okay, so, January. So, since lumipas na yung January, let's now flip through February. Si Moonbin. And then, sa likod, si Moonbin ulit. Next item is, siguro ito yung poster. Ay, hindi! Oh, calendar din. Oh my God, hindi ko alam kung saan ko na ilalagay ito. Ayan, so calendar din. Ayan, calendar ulit siya. Hindi ko na alam kung saan ilalagay ito. And then next we have the CD. Ayan, meron tayong CD. Ito yung last na nasa box. So, ayan, na-empty ko na siya. Wala nang laman. Start muna tayo dito. Hindi ko alam kung ano to, pero let's just open it. Oh! So, ang tawag dito is merong New Year message card. Ooh, cute. Meron din ito, postcard calendar set. Isa-isahin natin to. Ayan, so that's the postcard calendar set. Next, we have the deco sticker. So, 2 each. So, dalawa yung laman niya. Next, we have the mini photo prop. Feel ko pwede mo to gamitin na bookmark. So, these are the mini photo prop. Ayan, cute. Next, we have the name sticker set. So, ayan, merong mga name sticker set. Mga pangalan lang nilang nakalagay dito. Merong, QR code. So, para rin pala siya yung sa Bangtan na mayroong QR code. Pero sa albums lang yung sa BTS. And dito, meron yung season's greetings lang. Last but not the least, we have the photo card set. Oh my God. Yung mga marurupok sa papel dyan. Labas-labas. So, if ever you were curious kung ano yung kinaiba ng POV sa photo card set, ayan, magsa-side-by-side comparison tayo. Ito yung sa POV, ito naman yung sa photo card set. And then, pagkatalikod, ayan, makikita nyo yung sa photo card set, merong pirma, which is ito.
And then yung sa POV wala. Actually kasi, when I look into it, medyo similar kasi yung picture ng POV tsaka nung photo card set. Kaya meron akong minay na na akala ko POV siya pero hindi siya POV kasi sobrang magkamukhang magkamukha. So, just in case lang you're curious kasi, ayun, medyo deceiving yung pictures kasi halos same lang talaga sila kasi siguro same concept kaya nakakalito. Yun yung inclusions ng red-orange version ng Season's Greetings ng Astro. And now, I'm really excited dun sa black version ko ano ba yung kinaiba niya sa orange. Pero yun nga, hindi pa kasi siya dumadating. So, waiting. I'll be waiting. And i-upload ko naman most probably yung Season's Greetings unboxing ko nun. Leave me a comment down below kung meron ka rin ba ng Season's Greetings ng Astro. What version did you get? Yung red-orange or yung black version? I believe ang tawag dito sa red-orange version is yung ready version. So, what version nakuha mo? And if kung may POV ka, sining nakuha mo? And ano yung favorite item mo dito sa Season's Greetings? I love to know. And oh my god, this is my first time saying this, but I want to interact with Arohaaas more. Gusto ko talaga nakikipag-usap sa kahit sinong fandom. So let me know your thoughts in the comment section down below. That concludes this video, guys. Thank you so much for watching. I will see you again in my next video. Bye!